subscribe and click the notification bell for more updates. So, ang gagawin natin for today ay turuan ko kayo ng ating mga So, gagawin natin for today ay sitawid natin muna sa tab ang mga sa para kami sa dito. At ang gagamitin natin ay So, pagkatapos ng 1.5 na susunod naman natin yung starting drawing. Habang mag-rotate na siya. Tapos, ayan na okay, yan na po ang aking finished haircut. Sana ay gustuhan niyo ang haircut. Kung may katanungan, suggestion, comment down below. Thank you for watching!